Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Hello. Welcome po again. Si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Ayan, good day sa ating pong lahat. Good morning to some, good afternoon, and good evening even to us here dito sa Philippines. Kung saan man po kayo nanonood at kung anumang oras na meron kayo dyan. Pero at this point, ang oras po natin ay Bible Kape time na! Yes, welcome po! Okay, once again, good morning to the viewers from the other side of the globe and good evening po naman po yung mga viewers natin dito sa area po natin. Okay. Once again, this is Bible Kape brought to you by Leader News Philippines together with Calvary Chapel, Baguio. Brother Benedict po ang yung lingkod for tonight's episode. Yan, good evening po at good morning po dyan sa US of A. Yan. Si Brother Joseph po to, muli nagpapasalamat sa ating Panginoon at muli ako nakadalo at na dito sa Bible Cafe. Yeah. Okay. So, gaya po ng lagi nating ginagawa, nakagawian natin is we are going to read our Proverbs for tonight. Okay, we are on Proverbs 20 verse 13 to 17. At ang magbabasa po ng segment na ito ngayon is si Brother Joseph. Okay? Brother Joseph. Yan po, sa Proverbs 20 verse 13 to 17. Yan po. Sa 13, do not love sleep, lest you come to poverty. Open your eyes, and you will satisfied with bread. 14, it is good for nothing, Christ the buyer, but when he has gone his way, then he boasts. 15, there is gold and a multitude of rubies, but the lips of knowledge are a precious jewel. 16, take the garment of one who is surety for a stranger, and hold it as a pledge when it is for a seductress. 17, bread gained by deceit is sweet to a man, but afterward his mouth will be filled with gravel. Yun, maraming salamat Brother Joseph sa Yan, pagbasa ng po. aming Proverbs for tonight. Okay, we turn the mic over to Pastor Ram. Yes, all right. Salamat, Brother Benedict. Thank you, Brother Joseph, for reading our proverb of the day. Ayan. So, what we usually do, kung kayo lang po, ngayon lang po kayo nakapanood or naka-tune in, no? Ang ating pong ginagawa at the start ng ating program ay we do a bit of exposition dito sa proverb of the day na naka-assign. At yan nga, naka-flash po sa screen. As we expose itong interpretation and everything relating sa ating mga buhay ngayon, contemporary, ay pwede po kayong maka-take note or even ask question, even clarification, insight, why not? Welcome po yan. Dahil lang the whole idea ng Bible Cafe is for us to have a fellowship para lang tayong nakagather sa isang area, sa living room. Pero this time ay
involved ang buong mundo. Kaya nga po, sa iba't ibang sulok ng mundo, daigdig ay nandyan, no? We are gathered at this point. Hindi po ito one directional, no? One ang tawag doon na Brother Benedict, yung isang direction lang, kundi we want interaction. Yun ang dinidesire natin. Kasi so many things na nangyayari sa ating mga Kristiyano, even sa buhay natin, or sa pagbabasa natin ng Bible, and yet, who among your friends ang pwede nating yung malapitan or madiscuss, ano nga ba itong nabasa kong ito? Ito po, kami po yung mga kaibigan ninyo na pwede nating papag-usapan ngayon yan. Kaya, basically, ang Bible Kape po ay sa mga taong nagnanais who are seeking on how they can set ang kanilang mga buhay na in line and pleasing before Yahweh. Ayan. Pero yung mga argument o kaya debate, hindi po ito yung channel. I think sa kabilang channel po yun. Pero kung ang sa ating pag-uusap is to edify on how we can encourage one another, maybe this is the channel, this is the program po na hinahanap po ninyo. And not only that, for you na regular viewer, eto ngayon, do not forget, i-post po ninyo sa inyong Facebook page para yung mga friends ninyo will also see it, will try to check us out, and makikita nila ang ating pong layunin dito is something to serve ang mga kapilipino natin, especially dyan sa iba't ibang sulok ng daigdig na nandyan sila. They're working for their families. We wanna serve them also in the spiritual area ng kanilang buhay. Ayan, again, welcome po sa ating, what is this? Wednesday episode, no? Wednesday episode po. Yes, alright. Ang binasa po ni Brother Joseph earlier, ito, verse 13, sabi niya, do not sleep lest you come to poverty. Do not love sleep, lest you come to poverty. Open your eyes and you will be satisfied with bread. So, meron siyang proposition, no? Proposition kaagad ang nag-start siya. Do not. Meaning something that he is proposing sa atin, something not to do. Ang sinabi niya, do not love sleep. Binasa ko ngang mali. Nung una, sabi ko, do not sleep eh. Do not love sleep. Ibig sabihin ay you sleep too much. Do not sleep too much. Ayan. Sleeping too much, alam natin, ay it has lots of negative contribution or sa katawan. Kaya do not love sleep lest you come to poverty. Kasi kung whatever you have but you sleep more or you sleep a lot, whatever you have, unti-unti yan nababawasan until the day will come na you have no more. Kasi you spend sleeping more than being active and doing things to pwedeng ma-maintain mo yung whatever you have. Ayan, para hindi darating yung sabi nga sa Kapampangan, matibag. Matitibag yung Tagalog din ba yun, Brother Benedict? Opo. Matibag yung whatever you have, no? Kung pwede lang nga na nag-i-increase yun ng just a little bit, just a little bit. Siyempre, hindi natin alam kung ano yung future eh. Pero wag lang yung possess ka naman na halos hindi ka na matulog dahil gusto mong mag-gain ng mag-gain. Diyan namamatay ang tao eh. Brother Benedict, Kuya Joseph, no? Marami po kilala ganyan. Yes. Hindi na balance eh. Ito ngayon, ang sabi niya sa second line niya, open your eyes, sabi niya. Sa verse 13 pa rin po tayo. Open your eyes and you will be satisfied with bread. Ang sinasabi niya dito, open your eyes. Tingnan mo, ang daming pwedeng gawin.
Ayan. Kung maraming pwedeng gawin, when you work, sabi mo, oh, tapos na pala yung harvest ng ano, ng palay. O yung mga ano, yung mga duhat, andyan ba? Wala pa pala eh. Kasi sinabi mo, tapos na to. Pero if you only open your eyes, there is something there, no? There is something there to work and to gain something. So yun ang sinasabi niya na open your eyes and you will be satisfied with bread. Kaya maraming mga tao, Brother Benedict, Brother Joseph, no? Yung ang dami na lang excuse. Pero ang katotohanan, may halong ano lang yan na katamaran yung kanilang ano, to the point. Hindi nila nakikita yung something to do. Di ba? Anything doon na Brother Benedict? Yes, Pastor, parang guilty nga ako dito, do not love sleep. Kasi tuwing umaga, medyo hirap akong bumangon dahil lagi ako, pag nag-ring na alarm clock ko is 5 more minutes. 5 more minutes. Parang ganun. Pero tanong ko lang, Pastor, is to love sleep, it has something, loving sleep, does this have something to do with parang laziness na? Yes. Laziness na yan. Ang do not love sleep, hindi naman kasi may kanya-kanyang stage ang tao kasi. Lalo na pag teenager ka. Tapos nag-alarm, sabihin ng mga buto mo, don't bother me. Di ba? Masarap matulog yung mga younger people. At I think that nasa edad yan. But do not love sleep. Ibig sabihin, you're spending more time sleeping. Yan. Pero siguro sa edad namin ni Brother Joseph ay minsan nga bago mag-alarm, no? Brother Joseph, parang mainit na yung bed, di ba? May ano ba to? Hindi pa nga nagliliwanag, mainit na yung bed. Dahil sa gusto mo na talagang tumayo. Para bang may varnish between you and the bed. Na-feel mo yun, Brother Joseph? Tama ka, Pastor. Oo, parang hindi ka na komportable. Parang may varnish na something between you and the bed. Ay, tayo na nga ako, kamo. Pag napagod ka ng konti, yun, pwede ka nang matulog ulit. Pero may point talaga na wala nang option but to get up. Ayan hindi namin sinasabing edad namin, pero nandun na kami. Yes, gaya na, parang meron din kasi mga articles na ganyan na the more you increase your age, sabihin na lang natin, hindi ka get older. The more you increase your age, parang nagbabago rin yung sleeping patterns mo. Tapos yung sleeping patterns mo, tapos yung parang less sleep. Kumbaga yung average 8 hours is not applicable to all. Yun yung sinasabi sa article na yun. But, syempre, kailangan nating matulog para lang at least yung productivity natin hindi maapektuhan. Tama. Absolutely. Paano naman po, Pastor, yung sinasabi nilang in between working hours, kailangan mong mag-power nap, parang ganun. Sana. Mas maganda yun. Maganda yung mag-power nap ka dahil mas productive ka, mas alert ka, and everything. Kung ang mga kumpanya sana ay hayaan nilang mag-power nap yung mga tao, mas maganda yung production. Pero ngayon kasi parang ginagawa tayong mga 45 days, bank rest. Kaya tuloy yung tao, pinoprolong, in-extend na lang niya yung sarili niya, pero wala naman talaga nangyayari. Yes, actually yung power nap po, may nabasa rin ng article dati is practice siya sa Japan talaga. Na ultimo yung pinaka-head nila is sinasamahan yung mga employees. Matulog po. Meron po yung article. Ganda naman, no? Yun. Kasi it is proven talaga na it would greatly increase the productivity of the worker. Yes. Parang pag nagda-drive ka, di ba, bro? Yeah, tama po. I-click mo, 15 minutes, iba na naman yung pakiramdam mo. Yun, mas lalo pag long drive ka, mas lalo pag nasa highway ka, medyo nakakaduling yan, nakakaantok. Kakaano ka. Opo, yun. You will go a long way pa. Opo, go to the nearest gasoline station, pikit mo ng konti, tapos after nun,
dire-diretso niya, you will be alert talaga. Tama. Yun. Pero, Absolutely. yes, bottom line dito is, we should not be, sabihin natin as sloth, pagdating sa pagtulog, kasi alam natin ang sloth, walang ginawa yan buong araw, kundi kumain, tulog. Kumain, tulog. Yun ba? Tama po ba yung pastor? Or... Yeah, absolutely. Yun. Ang yun talaga yung proposition niya, do not do that. But do this instead. Open your eyes. Maraming pwedeng gawin. At if you take advantage of whatever in front of you, you will never run out of bread. Yeah. Yes, okay. Maraming salamat po, Pastor. All right, verse 14. It is good for nothing, cries the buyer. But when he has gone his way, then he boasts. Ito yung mga type na, halimbawa, dadalhin mo sa noon, maraming mga variety store sa Angeles noon. Yung mga US goods, yung mga second hand, parang mga ukay-ukay type. Po. Marami yan. Ano pa po yan? Will I say in the 70s? Kaya kung ukay-ukay ay nauna po ang Pampanga. Yes. Ay, hindi sa daw, kahit sa Angeles mismo, scattered sila, kuya. Yung mga iba't ibang mga gamit ng mga Americans. Ay, ito ngayon, yung mga tao, magdadala sila ng mga items doon. Ay, ano yan? Parang lumana yan. Parang ano na. Tapos, sige, magkano po ba? Okay, ganito lang yan. Kasi hindi ko nga alam kung mabebenta ko pa yan eh. Sige po, sige, papayag ka na. Pero pag binili na niya, wow! Iba to! Rare ang mga rare to, mabebenta ko to ng mahal. Yun ang tinutukoy niya dito. Yung para bang, why don't you just pay decently and then make a little profit dun sa bagay na yon. Then wala ka pang, nothing will haunt you, whether physically or spiritually. Di maayos, makakatulog ka ng maayos sa gabi, pero yung iba ay just for the sake of gain ay sabihin nila they will mention all the negative, no? And then pag nabili niya, oy, jackpot to! Ganun naman ang sasabihin niya. But actually at times we are guilty of this eh. At least tulong ng ating Panginoong Yahweh, ng banal na Espiritu, He's teaching us how to be decent, no? Hindi naman tayo magbabanal-banalan, pero at nandun pa rin yung natin, yung temptation diyan, lalo na dito, maraming ukay-ukay dito. Nag-uukay pa ba kayo, Brother Ben, Brother Joseph? Pag may panahon po, Pastor, I try my best na pumunta pa rin. Kasi, imagine yung savings na makukuha mo doon. Absolutely. Compared sa brand new, na pareho lang naman yung function. Yes. Yun. Mas okay na. At least mas marami ka pang mabibili compared doon sa mall kung pupunta tayo. Oh, yeah. So, mahal yung damit dito. Dito sa Pilipinas. Mahal talaga ang damit. Ngayon ko mayaman yung mga tao dito, paano sila nakakabili ng mga bagong damit? No? Mayaman siguro to. Parang gano'n na. Eto, sabi niya, but when he has gone his way, then he boasts. Hindi po maganda ito. Sabi niya, it is good for nothing, sabi niya. And then later on, wow, jackpot to. Alam natin, may consequence yan. We cannot really openly tell you the consequence. Pero meron. Kasi hindi balance eh. Kumbaga, dun sa item na yon, sabihin natin yung profit 100%. Kinuha mo yung 95%. Binigay mo dun sa tao yung 5%. Pwede naman, sabihin natin 35-65. Pwede naman 40-60. Kung hindi ka parehas, at least 40-60. Di ba? Pero kinuha mo halos lahat yung pakinaban. Ito, i-apply din ito sa may mga need, halimbawa emergency, may sakit, at gano'n, and then talagang binabarat. Tama ba yun? Binabarat, whatever yung
binibenta niya, sasakyan ba, lupa ba? May ano po yan, may spirito yan. Na later on, you will also reap. Mas maganda yung nag-gain tayo, nag-profit tayo, just a little, decent. Pero wala pong makakatulog tayo sa gabi, no? And then, sige. Pastor, sa amin sa Nueva Ecija, Yeah. maraming ganyan yung nagpapautang sa magsasaka. Yeah. Ma- Okay. Oo. Halimbawa, Pastor, ang lakaran doon magpapautang ka ng 1,000. Tapos, 3 months, pag harvest ng magsasaka, nakatuto ka na sa bahay niya, kukunin mo yung 3 kabans ng palay. Okay. So, grabing profit yun. Dahil kasi 1 kabang is 1,000. Tatlong kaban yung kukunin mo? Yes. Parang 3,000. Yung 1,000 mo, naging 3,000. In 3 months time. Ganon? Oo. Dahil gipit yung magsasaka, during planting season, walang perang pangkapital. Yan. Nandyan yung mga ano. Oh, wow. Na nagpapautang. Talagang, ganun ba to? Yun din ang pinutukoy dito, Pastor? Well, yung greediness kasi, yan, magkakapatid yan eh. Kumbaga, ito katugo niya, pero not exactly. Kasi ito, meron siyang impression sa taong pwede naman nakinabang din with him. Pero alos barya na lang yung binigay mong pakinabang niya. Yun. Greediness pa rin yun, no? Greediness pa rin. Sabi sa verse 15, there is gold and a multitude of rubies. But the lips of knowledge are a precious jewel. Di ba? Lips of knowledge. Kumbaga, yan ang mga never-ending na priceless kung alam natin i-release ang ating mga, kahit knowledgeable kasi ang tao ay pag nire-release mo ang knowledge mo, wrong timing, pangalawa is not serving, is not edifying, parang what is it? Pero kung it is released by the wisdom of Yahweh, I really believe there's much precious jewel doon. Kaya yung pananalita, we cannot underestimate yung pananalita. Even sometimes we know not so much. Konti lang yung alam natin. Even sa Bible, kahit konti lang po yung alam natin sa Bible. And yet we know how to wait upon the order of Yahweh kung kailan mo sasabihin, how you will say it. Magiging precious jewel ito. Pakinggan mo naman yung napakarami nilang alam sa Bible. And yet, ang presentation nila, just to prove na marami silang alam sa Bible, parang it's no longer jewel. It's only a library. Ba't ako makikinig sa iyo? Ba't di na lang makinig sa CD or something, no? Yung information lang naman eh. So, meron talaga siyang jewel pag ang lips of knowledge, pag lumalabas siya sa labi na ang mga kaalaman na according sa ano niya. Of course, nung isinulat ito ay wala pa po ang wala pa ang ating Panginoong Yeshua. It's not by grace. Pero meron pa rin doon sa mga taong they know how to utilize ang speech. Yun, precious jewel, no? Kaya nga, pag wala akong alam na panoorin na Brother Benedict, Kuya Joseph, yung TED Talk. TED Talk is a good, there are many presentations dyan na, all right, I like this. Ganun ang dating eh. Sabi niya sa 16, verse 16, take the garment of one who is surety for a stranger and hold it as a pledge when it is for a seductress. Parang ito ay noon, pag kumbaga sa mga hospital ngayon, yung promissory note, tama ba yun? Opo, promissory note. Yes. Yung hindi ka nila i-release hanggang hindi mo nababayaran.
Kung wala kang pambayad, at the more you stay sa hospital is the more na mabibuild yung yung utang mo. So magpo-promissory note ka ngayon. Note lang yan. Pero during the Bible time, pag mag-promissory note ka, you have to leave a something, no? You have to leave your collateral po. collateral. Iwan mo yung jacket mo, o kaya iwan mo yung sandal mo, iwan mo yung baston mo, kung ano yung maiwan mo, yun ngayon ang pinag-uusapan natin dito. Pero you do that sa mga strangers. No? Sabi niya, take the garment of one who is surety for a stranger and hold it as a pledge when it is for a seductress. Ito ay siyempre noon ay kumbaga ngayon sa atin ay mayroon na apply now, pay later, no? Di ba nauso yun? Pero hindi na ngayon na wala na yatang apply now, pay later. Credit card, siyempre. I-charge mo sa credit card, you pay it later. Noon, even yung mga serbisyo ng mga seductress, sabihin natin yung mga prostitute, ay meron ding pay later. So, but how do I know na you will pay later? O yun na ngayon. The same thing yan. Meron silang iiwan na pledge. If you remember sa Book of Genesis, andyan si Judah. Si Judah and thought na si Tamar, na kanyang daughter-in-law, ay prostitute siya. And he ended up receiving her service supposedly from a prostitute. Hindi niya alam ay yung pala yung daughter-in-law niya na he has been keeping his sons to marry her dahil nabatay na nga yung dalawa niyang anak, I believe, bago yung incident na iyon. So yun po ang sinasabi sa 16. Dito makikita natin pagdating sa stranger, dapat you have to deal with them differently. Kasi baka mamaya hindi na babalik yan di ba? Pero kung ka-community mo, ka-fellow Hudyo mo, and everything, yan ay magkakakilala naman kayo So makikita natin dito, there is a different approach, different dealing when it comes to your fellow Jew or non-Jew. Or sa atin, siguro kung i-apply natin sa ating panahon, there should be a different dealing sa something, particular thing sa mga unbeliever at sa mga believer. Pag unbeliever siya, there should be another approach. Sa mga believer, that's an approach to your brother or to your sister. Yun po yung pwede natin makuha ang lesson dito sa 16. Yes, okay. May tanong ako dito, Pastor. Yes. Is this verse teaching us to be responsible with our obligations? Pagdating sa, halimbawa, yung pagpapahiram po. Yes. Yes. Is this verse teaching us the value of our obligations to our fellow men? Halimbawa, may sinanla siya. Yes. Sa atin. Yung collateral. Yes po. Apo. Yes and no. Yes and no. Halimbawa, yung may sinangla yung lupa sa iyo. Okay. Siyempre isasangla sa iyo, say 100, 200,000. O sabihin mo, sige, but yung collateral yung lupa. Meron kasi mga tao na, okay, dahil sinangla mo sa akin, kahit ano pa yung kalagayan, now, let me use yung lupa. Di ba? So, gagamitin mo yung lupa. At the same time, yung loan niya sa'yo, meron siyang interest. Pero tingnan mo, yung taong yun, that's all yung kabuhayan niya sa lupang yan. Hindi na po yun tama. Hindi na tama yan. Lalo na dito sa panahon natin ngayon, meron naman mga titulo O yun, isang line niya sa titulo, pipirmahan niya before the barangay. Okay, nasa iyo na. Yung pera mismo ay meron siyang interest. So, iwan mo na yung lupa. Dapat let him live dun sa lupa niya. Ayun na, dapat meron ding fairness. Yes. At the same time, responsible tayo dahil, ayun, nagpahiram ka Yun ang risk dyan Anyway, sa 17, ito ang last verse natin. Kung meron po kayong mga karagdagan dyan or katanungan, or
more than welcome. Let's talk about it. So 17, bread gained by deceit is sweet to a man, but afterward his mouth will be filled with gravel. Mga picture language, no? Yeah po. Mga picture language. Yung daw bread gained by deceit, yung bang panloloko. Opo. Nako, sana yung mga manloloko, kaya lang di sila manonood ng Bible Cafe. Iba yung kanilang panonood. Who knows, malay mo, no? Nanonood siya ngayon. Para bang naisahan niya yung tao. Sige, naisahan ko kayo. Parang gano'n ang mga deceiver eh. Sabi niya, bread gained by deceit is sweet to a man. Yes, ito pera to, naisahan ko siya, naisahan ko sila. But afterward, his mouth will be filled with gravel. Kumbaga, that very thing that you gain dun sa deal na yon, someday you will say, mabuti pang hindi na napasa akin yon. Mabuti pang hindi nangyari yung gain na yon, yung deal na yon and everything. Dahil paano mo nguyain yung yung gravel, no? Parang yun palang gravel yan. may mahalo lang isang bato sa kanin. Opo, yung sobrang liit nun. Oo, parang parang mawawalan ka ng gana eh. Opo. Diba? Yung pang gravel, filled with gravel, how will you chew that? Definitely, that is the picture. Yan ang kauwian ng mga taong they gain by deceiving. Kaya maliwanag po ito sa atin. Siguro sa ating mga Kristiyano, we get the picture and we're not part of this. Alright, salamat po. Yan ang ating proverb of the day. Kung meron po kayong mga katanungan regarding sa mga verses na atin pong napag-usapan, you can always send them right now para meron po tayong time. Dahil we only have 1 hour and a half. Ayan, Brother Benedict, Brother Joseph. Yes, okay. Maraming salamat po sa explanation ng Proverbs natin ngayon, Pastor. Truly, ang dami ko nating natututunan. Yes. Okay? Gaya nga rin ho na sinabi ni Pastor Ram, we invite the viewers to send in their questions. Okay? Or, kung may mga comments po kayo with the Proverbs of the day or yung mga previous lessons natin, feel free to do so po. Para naman po maklarify kung may mga katanungan po tayo. Yes. Okay. Now, it's that portion of our episode na punta po tayo sa greetings. Okay. Na pangungunahin po sa atin ni Brother Joseph. Okay. Sige po. Unahin ko po ang mga unang nag-view dito sa ating Bible Cafe, si Jonathan Bacani. Yun. Yan. Yes. Taga saan po si Sir Jonathan? Actually, nasa North Carolina siya. Yes, North Carolina. Hello, good morning sa iyo, bro. Pati kay Sister Raquel and the kids. Yes. Si Sister Carmen Jose Obial. Yan. Good evening and good morning to all listeners. Bible Cafe family. Yan. Welcome po sa bahay ni Yahweh. Sabi po niya. Yunbi sa iyo. Ayan po. She's watching. Yes. Jason Sanglay. Yeah, si Jason. Bro Jason. Bro Jason. Jamaica, Dagimol, Dagdagan. Yan. She's watching. And nanonood din po kanina yung hipag ko po. Si Sister Nilda Nicolas Reyes. Hello. Good evening po sa inyo. Hindi ka pa pala nagpapalit na apelido. Hipag ko po yan. Doon, namatay na po kasi yung kuya pa. Nice. Okay. Si Sister Wilda. Yes, Diaz, good evening, Auntie. Good evening po, Bible Cafe family. Tama, yes. Sister Rosana Sunflowers. Good morning, good evening, Bible Cafe family. Sister Angeline Orsabia. Yes. She's watching. Okay. Maya Pabengi. Yan. Ana Villar Peralta. Yan. Sige po, Sister Helen Flores Pablo. Ayan, Sister Elaine. Yan, sa Las Vegas yan. Las Vegas po. Good morning po sa inyo dyan. Good morning dyan, yes. Eliza Echabra.
Chavia. Echavia. Ayan. Yan, Eliza Echavia. Si Chavia. Brother Rick Oitas. Oh. Tsaka si Brother Bern. Pastor yan. Oh, Pastor Rick. Oh, yes. Pastor Rick. Rick as Junior. Okay. Yan, si Brother Bern. Yan. Nanonood na po. Mm. Si Sister Evelyn Moleski. Yan. Good morning and good evening po sa inyong lahat. God bless po. Kaya, Yan. Nandiyan rin ho si Sister Vilma Kayaban na nagsasabing thumbs up. yeah. Yes, thumbs up. Magandang And- gabi po. Nandiyan rin ho si Gyung Un Lee. So, Yes, si Sophie. Yes. Yes. Sophie. Na- And joining us, usually nakikinig ko siya during her morning walk, si Mama Vergara Malu. Yeah. Yun, yes. Okay, tapos, ang sabi po ni Brother Ver Libranda, good evening po sa lahat. Bible Kape family dyan sa Pilipinas and morning naman dito po sa Amerika. Yes. Of course, hindi ko kinakalimutang batiin ang mga kapatiran natin sa Calvary Chapel, Baguio. Yun, okay? Nandyan rin ho. Papasalamat ako sa mga technicians natin for tonight. Si Bro Harold, si Bro Zek, and si Bro Jed. yan. Yun. Oo nga. Parang last night rin, 3 on 3 na naman ngayon. At your end, Pastor, meron po. Well, before anything else, ay gusto kong i-inform ang ating Calvary Chapel family that to know yung ating new location, church location, ay i-text lang si Bro JV. I believe si Bro JV ay may cellphone number ng lahat. Opo. At hindi, yan din nila. Pero just text si Bro JV para we can guide you on how to get to our new church location. Yan. Dito nakita ko si Sophie. Sabi daw ni Sophie, mensahe niya kay Rebecca, don't grow too much. Don't grow too much, ha? Oh, don't grow too much kasi dapat pagbalik niya baby pa rin daw siya. Hindi niya na-enjoy. Oh, hindi niya ma-enjoy. Opo. Mm. Yun. Si Sister Josefa Antonio Hovater is watching right now. Sis Josefa, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo. At sino pa hindi pa nag-greet dito? Si Alicia, si Chavia, nag-greet na din siya. Ana Villar Peralta, nag-greet ba siya? Ana. Yun. Alright, Sis Ana, magandang gabi sa inyo, no? Sa iyo. At tingnan natin, si Jason ba, nag-greet na? Si Opo, Jason yes. Sanglay. Si Pastor Vittorio Consenco is watching us right now. Pastor Vit, Maya, morning, abat kaya kayo ken. Sino pa yung meron dito? Alright, that's about it. Salamat. At thank you for being with us. If you have any question or something that you want us to talk about, send us, i-send na po ninyo sa amin para marami po tayong time na mapag-usapan natin. I see question from coming from Brother Jonathan. Brother Yes. Jonathan. Ayan, Brother Joseph, meron. any other question ba na pumasok? So far, yun lang naman po. Yes. Yan, once again, we are inviting all viewers na send in your questions or any clarifications with the Proverbs of the night or kung ano naman, kung may nababasa po kayo sa Bible na gusto niyo po ng konting clarification is, yeah, you can do that too. Oh, yes. Yes. Kuya Joseph, meron mo ba yung question ni Brother Jonathan? Question po, Pastor. Galing kay Brother Jonathan Bakanin from California. Yan. Question po, Pastor. Yung mga proposition po ba sa Proverbs is considered a commandment that we need to obey, or it's a warning that we need to pay attention to but not taken literally? Example po, sa Proverbs 9:8, do not rebuke a scoffer, lest he hate you. Or sa text natin today, and many more, do not. Yan.
We know that Proverbs is a form of Hebrew poetry and some of them are not taken literally. Okay. Mhm. Well, itong mga examples, Brother Jonathan, these are actually literally must be if you wanna find yourself in a sabihin nating a better position, if you wanna accomplish something, things like that, they are literally proposed sa atin, no? Halimbawa na sinabing do not rebuke a scoffer lest he hate you. Ano nga ba ang ano nga bang maano mo sabihin nating ma-accomplish mo? Halimbawa, no, merong mga example lang to, no? Merong mga nagpro-protest against Trump, against President Trump. All right, tinabihan mo siya, sabi mo, ay, alam mo, si Trump, mabait naman talaga yan. Meron ka bang meron ba tayong ma-accomplish noon? Definitely na. Kasi nandun yung spirit ng tao eh. Parang he is possessed in what he is doing. I-rebuke mo siya eh, ang isang scoffer. Wala tayong ma-accomplish dyan. When even the scoffer, later on, there is a moment na he is not into hindi niya possess yung fullest being a scoffer. Maybe meron siyang mapapagdaanan na may mapagdaanan siyang mga bagay sa buhay niya, nasa down moment siya. It's good to share the gospel, but not to rebuke when he is in the kumbaga yung sa pinaka top of his being a scoffer, and then i-rebuke mo siya doon. Wala po tayong ma-accomplish dyan. Kaya, is that literal? It is literal. Yan. Okay. Yan. Okay. So, basically, Pastor, it's some way na, ang katanungan po kasi ni Brother Jonathan dito is, para siyang commandment. Oh, yes. Proverbs Yes. is considered a commandment that Well, we need to pay attention to, but not taken literally. Yeah. Yun po. Well, we can take them literally. Literally pa rin yan. Ang ang ginagawa lang kasi ng proverb ay gumagamit siya ng mga picture language. At ang Proverbs, ang book of Proverbs is actually broken down commandments yan. Kaya hindi mo makikita yung directly na naka-attach siya sa Ten Commandments. And yet, yan ay galing pa rin sa Ten Commandments. Broken down siya eh. Sa mga, ngayon, paano mo ngayon i-apply sa mga different facets ng ating ng buhay. Yun ang yun ang book of Proverbs. Ayan. Yes. Okay. Yes. Nabanggit nga ni Brother Jonathan. Just to clarify, meron kasi yung narinig ako, Pastor, na hindi naman kasali sa Ten Commandments yun eh. Yung Yes. sinasabi nilang ganun. Oh, yes. Yes. But if we study the Bible carefully, Yes. hindi lang ho 10 yung kautusan ng Diyos. Tama po ba, Pastor? Absolutely not. There are, kung titingnan mo yung, hindi pa kasama yung Proverbs. Opo. Kung Yes. titingnan mo yung commandments na galing sa Ten Commandments, there are almost 700 do's and don'ts na commandments. Di ba? Opo. Na kaya nga at times ay kung titingnan mo yung 10 Commandments, you can consider them as 10 chapters commandments. Kaya lahat ng commandments, umuwi lang siya sa 10 commandments eh. Opo. Any commandment. Yun. Opo, yun. Kasi tapos may mga ibang sabihin nating sectors or mga religious groups na nagsasabing obsolete na yung Ten Commandments, obsolete na yung Torah. Dalawa na lang ho yung sinusunod natin ngayon na sinasabi ng love your neighbor as you love yourself. Yes. Tapos, ano pa po God, ba God, yun? God. Yun. Yeah. Yun, Sino parang, ba parang nakaka-mislead na rin minsan, Pastor, yung mga katuruan na ganun. Tama. Opo. Yeah, so,
Yes, kaya ho natin minsan na pag-uusapan tong mga to is, we encourage everyone to parang read their Bible na rin po. Para at least kung may clarification ho kayo sa mga nabasa nyo, feel free to send in your questions. Yun po ang purpose natin dito sa Bible Kape. Or one of the purpose. Okay, maraming salamat po, Pastor Ram, sa explanation na sinabi nyo. Okay. Dito naman naman, Pastor, going back to our Proverbs for tonight. Okay, parang may nakita, habang binabasa ko kanina dito yung 14 tsaka 17 parang parang connected siya it is good for nothing, Christ the buyer. But when he has gone his way, then he boasts. Tapos kung mag-jump tayo sa 17, bread gained by deceit is sweet to a man, but afterward his mouth will be filled with gravel. Yun. Kasi minsan ang buyer talagang yung sinabi niyong babaratin niya na to the point na to the point na yun, ang laki nga ng kita niya pero nakakapandaya naman siya. Parang tapos but when he has gone his way, then he boasts. Yun, but afterwards, pero pag nag-boast ho siya, parang medyo hindi na ho maganda siguro sa sa panlasa niya. Ayun. Or kung medyo manhid siya, okay lang. Tutuloy niya pa rin ho yung marami po yan. Opo. Marami yan sa mga traders. Sa mga non-Christian traders. No? Yeah. Marami yan. Yung mga jackpot na sana na naging fair share kung kanino man niya galing yung item na yon, sana naging at least decente pa rin. Decente sana yung kinita nung another party also. Yeah. May question ba doon, Brother Benedict? I'm sorry. Ako may question na bro. Opo, okay. Hindi kasi nagninegosyo ako. Opo. Dati nagninegosyo ako, kumukuha ako ng produkto sa isang supplier. Siyempre papatungan ko lang ng certain percentage na ano sa market, na mga kalaban sa market. Ano po ba tamang pagpatong ng porsyento sa isang produkto na? Kasi ngayon, dati umaangkat ako. Ngayon, ang prayer ko nun, sana magkaroon ako ng sariling produkto. Kasi pagka kumuha ka lang ng produkto na magpapato ka 10%, malulugi ka lang talaga Kasi ang pag nag-rota ka, marami kang yung operation expenses mo mas malaki pa kaysa doon sa tubo mo. Sa prayer ko saan magkaroon ako ng sariling produkto. Ngayon, nagkaroon na. Hindi na ganun yung patong mo talaga na ano naman sa market na yung tawag doon, ang lakaran ng presyo yun din naman ang inaan mo. Pero sa sariling produkto, doon magkakaroon ka lang mas malaki na talaga na patong kumbaga. Tama ba yung pastor? Ibig sabihin ano ba ang kailangan sa isang negosyante? Ano ba ang tamang siyempre sa kayo mismo ang nakakaalam diyan Kumbaga until ma-i-present yung matrix, kumbaga yung kung ano ba yung kinikita sa ano ba yung involved na cost. Halimbawa, tinatransport nyo ba and everything, may yung tax ba na binabayaran. Doon mo ngayon ibabase yung how much will you patong Hindi ka naman, siyempre, obviously, hindi ka naman papatong na masyadong marami, masyadong maliit. Yung kayo mismo nakakalam kung ano yung tama lang. Kasi ang alam ko dyan, pagdating kasi sa negosyo or anything that we do, i-involve natin ang ating Panginoong Yahweh. Kasi imagine kung lahat ay diskarte natin at ang mag-pray tayo na pagpalain tayo, i-favor tayo ni Yahweh, doon sa ginagawa natin, talagang puro diskarte natin for the sake of gain or even a greater gain. So parang naging salita lang ngayon ang ating pananampalataya. Isn't it maganda yung makita mo, you're just making a little and yet you
you're able to kumbaga, you're able to save so much money. May involvement ngayon si Yahweh dyan. Hindi yung any given opportunity na kikita tayo ng mas malaki ay pinupush natin yan. Parang we also pushing out yung involvement ni Yahweh. Salamat po, Pastor. Okay, maraming salamat po, Pastor, sa paliwanag na yun. Parang sa bawat industriya kasi na involved, syempre si Brother Joseph is negosyante, yung iba empleyado, pero as employees naman, minsan alam natin kung magkano patong ng yung mga employers natin. Yan. Syempre, tama nga namin sinabi ni Pastor, as we have to look with to the operational expenses. Tapos, sa business naman kasi, number one, tama po ba, Pastor, is ang main aim mo is to gain profit, pero not to the extent naman na nasa-sacrifice na yung kumbaga yung parang morality natin. Yes. Yung morality natin ay kaya yan ang temptation sa mga business people na walang aware, walang kaalam-alam yung mga customers kung how much they really are making. Ang temptation ngayon is they can just do whatever pleases them. Pero yun nga ba, dapat hindi basta-basta ganun ang ating dealing, lalo na tayong mga Kristiyano. Just always make room for Yahweh na, wow, what was I thinking this afternoon habang naghahakot tayo? Yung parang ang pumasok sa isip ko ay yung yung para bang just do what was assigned for you to do. Yan, and not to hindi yung masyado mong sinasakop yung pati na hindi man para sa iyo, even yung para bukas, yung gano'n. Parang yung nag-minister sa akin ma-apply din yan sa negosyo. Kumbaga sa negosyo, may kakainin ba yung anak ko? Okay. May pambayad ba ako nito? Okay. So, maayos, no? Parang ganun lang ang kaisipan natin. Ay, yayaman ako dito. Parang ganun. Ganun ang, yun na yun. Yan ang mga temptation sa negosyo kasi yung greed, papasok yan. Kaya, at times, ito, I wanna say it again, no? Sometimes may mga miyembro tayo na mag-o-open ng business, mag-o-open ng store, ilan na yan? 3 na yan. Opo. 3 na yan. I don't have to mention ang kanilang mga establishments. 3 na yan na lumapit sa atin. At saka dati, mga nag-a-attend po yan, ang Bible study o mga services. Eto ngayon, Pastor, pag-pray nyo po ang business namin. Sige, pag-pray natin. Ayun, gumanda, lumago. Wala na sila. Nandun sila. Hindi sila makalis Ay, sayang po. Kaya kakalungkot nga yung mga ganung yes, ano nangyari ngayon? Kaya nahanap nila kung ano yung hinahanap nila. Well, too bad. It's not Yahweh ang kanilang hinahanap. Yes. Yung pagiging businessman talaga. You really have to put the trust sa Panginoong Yahweh na aasenso ka, yayaman ka in His way. Yan. Hindi yung mamadaliin. Yes. Okay, salamat po Pastor Ram sa explanation na prinobide niyo po sa amin. Yeah. Yes, sabi pa nandiyan rin ho binabati ho namin si Sister Imelda Harapa na nagsasabing, good morning po sa Bible Kape family. Yes. Good morning, Pastor Ram. Good morning to my Yes, husband, good morning, Ed good morning. Mosqueda, yun, from Las Vegas. Hello to all brothers and sisters in Christ. God bless us. Yun. Sabi rin po ni Sister Vergara Malu, good morning, my Bible Kape family. There you go. All over the world. A blessed day, everyone. May God bless us all. Yun. Nandiyan rin si Raquel Garcia Bacani. yun, yes. Watching. Ang better half ni Brother Jonathan. Yes. Yes. Anyway po, sabi po ni Brother Jonathan, Amen po. I believe the book of Proverbs and other books in the Bible like the
epistles are practical applications of the law itself. Pwede, yes. Yes. Absolutely. Yes, also joining us is Kate. Yun. Kate. Yes, Kate. si Kate. Yes. Okay. Yes, yung friend ni Lloyd. Yun. She's waving hi. Yeah. Yun. Yes. Seth Mariano, good morning po and good evening po, Bible Kape family. Ayan. Si No Mami. Good Good morning, No Mami. Good morning. Good morning po dyan. Yes. Okay. Pastor, meron nung question si Brother Jed rather. Ang sabi niya, in the Old Testament, did the nations that Israel conquered have any chance to get saved, or were they there just to be destroyed? Yeah. Okay. Well, meron akong narinig na teaching dyan eh. I believe nasa ano yan, Deuteronomy chapter 7, those 7 nations that Yahweh instructed the Israelites to invade, to destroy, to annihilate sila. Ang imagine that area ng Canaan ay ano yan, ang daming very beautiful na lugar yan eh. So, nung ang mga Israelites ay, Joseph, Jacob ay nandun sa Egypt, they will stay there about 430 years. Okay? So, ang mga Canaanites, mga Hivites, yung lahat ng mga Vites diyan na nasa Promised Land. Imagine 430 is the same. But I have a feeling more than 430 years. Kung ano yung ginawang dealing ni Yahweh sa kanila, that we do not know. Yan, yun ang mga unknown sa atin eh. Pero kung si Yahweh is a God who desires to bring everyone sa kanyang kingdom, I really believe He had His ways on how He can get attention, the attentions of the people living inside the Canaan, yung Canaanites and all these Vites, no? Meron. Hindi ang Panginoon, He will not create something just for the purpose of later on He will destroy it. Meron at meron eh. Remember ang ating Panginoong Elohim, He has 3 ways of revealing Himself. Number 1, He revealed Himself in the creation itself. Pangalawa, He revealed Himself sa kanyang salita, at He revealed Himself even in the person of our Adonai Yeshua. So it's either 3 of those. You can have a bridge or a guide on how you can actually not only desire ang ating Panginoon, but you will be actually considered by Him. So yun ang pero ito ngayon ang nangyari. Dahil sa mga many chances that He tried to communicate sa kanila, wala na. Especially, alam natin kung ano yung Promised Land. It is a land flowing with milk and honey. Ito na nga the very people niya eh. Alam na nila may salita siya, tabernacle, pero they were still able to turn around and to ignore ang batas at ang ating Panginoong Yahweh. How much more kaya yung mga taong they only have the creation? Ayan. Kaya I'm sure Yahweh did something to get their attention and make a way for them also to be saved. Yes. Okay, so to add dun sa sinabi ni Pastor, Yes. nasa Deuteronomy 7 verse 1 to 2 po yun, yung katanungan ni Brother Jed. Ang sabi doon, a chosen people, when the Lord your God brings you into the land which you go to possess, and has cast out many nations before you, the Hittites and the Girgashites and the Amorites and the Canaanites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites, 7 nations greater and mightier than you.
Tama. And when the Lord your God delivers them over to you, you shall conquer them and utterly destroy them. Yes. You shall make no covenant with them, no show mercy to them. Yes. Ayan. Yes. Pastor, dito sa Deuteronomy, follow-up question lang. Can we relate na, halimbawa, i-apply natin, pag tayo ang inatasan ng ating Panginoong Yahweh na pumunta sa lugar na yon, kailangan nating sumunod. Hindi niya ho tayo papabayaan, tama po ba? Is kung i-relate natin sa verse na to. Absolutely, ang ating Panginoon, ito na nga yung sa contemporary or sa correlation natin, we are still in that same spot kasi. Kumbaga, do you want to possess a kind of life Yahweh prepared for us? Talagang pin-prepare niya eh. Okay. Oh, I will say it again. Do we want to possess the kind of life Yahweh prepared for us? Well, let me try an answer. Yes, I want to possess the kind of life Yahweh prepared for me. You have an invasion to do. Ano yung invasion to do? Well, you have to invade the things that are stopping you to possess the life that Yahweh prepared for you. Ito ngayon, worse is the hyper grace movement is now all over the Christians. Kaya ngayon may mga katuruan na it will just happen to you and you don't have to do anything. Isn't that? Wait a minute, where is that in the Bible? No? Where is that in the Bible? Ngayon, they are all talk. Kumbaga, they are just banking on their prayer. Pero wala naman deed, walang action backing up kung ano yung kanilang mga confession, yung kanilang mga prayer. Kaya, Yahweh prepared a joyful and a peaceful life for every Christian. Peaceful, joyful, kontento, yan ang life na pinesent ni Yahweh. But how can I be peaceful and joyful, kontentong, kasi I cannot trust Yahweh. That's the whole idea. Kaya for those who trust Yahweh and they just live according sa guidance, direction ng Holy Spirit, they are actually living the life that Yahweh prepared for each and every one of us. Kaya yun ang challenge eh. Are we gonna just stand still and look at, ay sana nandun ako sa loob na, ay sana I have that buhay. No, we can actually start invading ang place, ang life na Yahweh prepared for us. Kung 'di ba, even yung as we study sa Book of Judges na ito ngayon ang tribe ni Joseph ay malaki sila. Ang sabi nila, bakit ito lang, ang dami namin, malaking tribe kami, bakit maliit lang tong place? I believe it's Joshua, sabi niya, well, then clear the land. Clear the mountain and then you live there. Ito kasi ang tao, gusto niya, saan ako? Gusto ko yan, pero bakit wala ako? I-clear mo nga. You have to clear it, then live there. Ayan. Gusto nila, nabubuhay na lang pero ayaw nilang mag-clear ng anything, obstacle before them. Spoiled brat, no? Spoiled brat ang is that the Christians we have now these days? I do not know. Maybe we have a different answers dyan. Opo, sad to say nga ho, yung mga sa setting ho natin, sa panahon natin ngayon, is parang ang gusto ng mga tao is sinusubo na lang ho kung ano yung gusto nila. Yun din ho yung medyo nakakalungkot na realidad sa ating panahon ho ngayon na
parang ayaw na rin ho natin, let me include myself, na ayaw rin na ho nating mahirapan pag may inutos sa atin, parang gusto natin, naka-prepare na, kumbaga, na ayaw na natin gumalaw for our own, na not knowing na all throughout sa galaw na sa utos ng ating Panginoon is nandun ho siya para sa atin, para gabayan ho tayo. Okay. Yes, so po, yun, no. Nandyan, welcome po, Pastor Renan Ana Mangonon. Ayun. Yes, medyo huli, pero... Yeah, pati si Brother Des, ha? Yes. Mukhang nakapahinga talaga. Oo, nakapahinga, yes. Baka nag-power nap. Yes, or... bro, yan, namimiss ka namin dito. Yes. Okay. Pastor, by the way, we are on our first hour and 5 minutes na po. Once again, we are inviting all viewers kasi mga questions nyo, kung may katanungan, clarification ho, pagdating sa katuruan ng ating Panginoon, feel free to ask them. There you go. Yes. Okay, Pastor, meron hong question si Sister Unbi. Nasa iyo ba, Brother Joseph? Sige po, basahin ko. Mhm. Question po ni Sister Yumbi. Yan, Yumbi Seyo. Ayan. Hello, Bible Kape family. Haha, may tawa pa no? Question po. Even though there is a chance to reveal the violation of as a follower in front of audience as a leader, but he didn't, is this making a sin, Pastor? Yan, binasa ko lang po. Okay, even though there is a chance to violation. Parang ang picture nito, Pastor. Okay, help me. Meron ho yung sabihin natin, isang kapatiran na meron hong nagawa. Pero tapos nakita rin ho ng isang kapatiran, may chance na sabihin sa lahat, pati dun sa leader. Pero hindi rin ho niya sinabi. Yung kamalian na yun. Is this making a sin, Pastor? Yun po. Halimbawa ako, nakita ni Brother Joseph na nagkamali. May chance na sabihin niya sa buong kapatiran. Pero hindi niya ho ginawa. I see. Opo. Okay. Yeah. Parang nakakaintindi ka Parang ng Koreano. Korean. English naman pagkano, ikaw lang nakaintindi, ha? Ang galing ka, ang galing. Sagutin mo na rin. May naisip ako, pero Parang pinagtakpan? parang pinagtakpan or hindi niya sinabi. Hindi niya sinabi, baka Yes. lumaki lang yung yung gulo. Magkagulo lang. Dahil, Kasalanan ba to na hindi niya sinabi sa kapatiran at sa leader? Yun yung Okay. parang lumalabas na katanungan. All right. Well, ang ano diyan, it depends, no? It depends. What kind of a sin is that? Kasi there are sins that will affect or that will victimize other people when you know the person is involved in some kind of a sin. Let's say if that's the question. So it depends. If it is a personal sin, then why would we reveal to other people? That's a personal sin. If it is a sin that may involve or that may affect or that may victimize other Christian people within the fellowship, then we should say something. We should say something. I remember that at one time I had this buddy of mine sa Las Vegas, and I was still single then. And then we were trio. We were trio. Para kaming magkakaibigan and everything. Amigos. Ha? Tres amigos. Hindi, kaya yung isa kasi babae. Yung isa babae. And actually, may attraction ako doon sa isa, but not really that much. Parang ano lang siya, cute siya, gano'n. We sing, so we sing a lot, lumabas nga yung mga karaoke.
Karaoke. Wala pang ano nun, videoke, gano'n. Karaoke yan. Karaoke. -1 pala, hindi karaoke, -1. Lumabas yung una kasi mga -1 yan eh. Now, yan, madalas kaming mag-hang out, walang inom. Kumbaga talagang ano lang, yung a friend. Yes. And then later, yung body ko ay starting to courting itong friend namin. At nalaman ko may asawa siya. May asawa siya dito sa Pilipinas. And then I warn yung babae. I warn yung may asawa si ano. But after that, I detach myself from both of them. Ayan. Hindi naman yung sinabi ko may asawa siya and then para mapalapit siya sa akin. No, I did not do that. Yun, that is something that you can warn, you can tell people about someone's doing in order to protect them. Pero if it has nothing to do with those people, continue observing lang until the right time. You can warn or tell others. Yan. Yes. Pastor, dito po sa question ni Sister Unbi, could we relate this one to the sa nangyari dun kay Noah nun na nakita ni, sino ba yung anak niya nakakita sa kanya naked nun? Si Ham ba yun? Hindi ko lang maalala. Yes, si Ham. Tapos kasi yung... Pangalan pa lang, baka siya. Baka siya. Si Ham, tapos nakita niya naked yung, yung father niya. Tapos pinagkalat niya. Could we relate this question to that situation? No. Yeah, Okay. It's totally different. Kasi ito naman ay parang meron siyang meron siyang weakness part. Weakness kasi yan eh. Okay. Diba, yung nakita mo na yung weakness ng isang tao instead of you helping them. Kasi pwede niyang i-cover si Noah eh. Diba? Pwede niyang i-cover dahil weakness niya yung mahilig siyang uminom. At nalasing siya. At yun na nga, even na nakatulog siya, wala, ano man siya, hubot-hubat siya. So weakness niya kasi yung pag-inom eh. So instead na you cover, instead pinagsasabi niya. So ganun naman sa fellowship. Yung kahinaan ng ating mga kapatiran, we don't need to tell other people. Not necessarily sin kasi yun eh. Weakness lang yan. Weakness lang. Yeah, weakness. Okay. Sige. Maraming salamat po, Pastor Rab, sa paliwanag niya. Sure. Yes. Okay. May pagbati po si Pastor Renan Ana Mangonon. Sabi po niya, good evening, BK family. Pastor Ramses Blanc Gamboa. Yun. Trivia yun. Kung bakit blank. Okay, brothers Joseph, Benedict, and the tech staff. Kompleto eh, no? Kompleto. Kasi meron yung usapan kagabi na kung kailangan nilang alamin kung ano yung middle name ni Pastor Ram. Pero kaya trinivia ko na yun. Pero isa pa lang yun eh. Dalawang middle name ko. Ayun. So parang half bar ng chocolate lang yung Pastor kung sakali. Tsaka hindi pa yun yung dark chocolate. Hindi pa dark chocolate. Ayan. Blank. Let's keep it a trivia pa rin. Yes. Para makita natin kung sino yung nagbabasa, sino yung nakikinig. Yun. Nasa Yahoo yan. Yahoo o Google po, Pastor. Sa Google. Okay. Joining us is also Ken Damian. Yes. Demain. Demain. Yeah. Yes. Ken Demain. Tsaka si Sister Tess. Yes, Nanay Tess. Ayun. Po. Our neighbor, Sister Yes, Tess. neighbors. Nagising siguro si Sister Tess. Late lagi. Nagluto yan. Nagluto. Sama natin siya kanina. Ang sipag po niyan eh, Sister Tess. Mga babae, sila yung nagwalis sa church kanina. Brand new na naman yung church na iniwanan natin. Yes. Maraming... Okay, so we are down to at least 1 or 15 minutes ng ating programa. Yeah. Okay? Yes. If we still have time for tonight's episode, send in your questions, clarifications.
Yes, we Ako po invite may everyone. question ako, may reserve question ako. Alright. May kaibigan po kasi ako na banggit nyo kanina, Pastor, yung friend nyo, ikinort nyo, no? Tapos nalaman nyo may asawa. Yeah. May kaibigan ako, pumunta sa Taiwan, may asawa iniwan dito. Tapos nagkaroon siya ng relasyon doon sa Taiwan. Uso daw sa Taiwan yan eh. For Taiwan's love. Tapos umuwi siya ng Pilipinas, nagbalik bayan kasama yung karelasyon niya sa Taiwan. At iniwan na niya yung asawa niya rito. Nagsama na sila ng girlfriend niya. Okay. Tapos biglang bigla siyang naka-attend ng church, ng Bible study at na born again. Then bigla siya nagkaroon ng sakit bigla na tumubo sa face niya, gano'n, na cancerous na pala. Oy. Na inoperahan, tapos na, na comatose. At yun na ikinamatay niya. Parang nabasa ako sa Bible na may mga kasalanang nakakamatay na. Okay. May relasyon ba yung Pastor? Kung yung kasalanan na nakamamatay. I believe ang context nun yung nakamamatay spiritually. Kumbaga, kung dadalhin mo yung kasalanan na yun until the day you die, you will be separated from Yahweh. Pero yung tinutukoy ninyo, I think it's ano na yun eh, naghihintay na sa kanya. Whether hihiwalayin niya yung asawa niya dito or uuwi siya na iibahin natin yung senaryo, no? Halimbawa, naging maayos siyang OFW, naging faithful siya sa kanyang asawa, sa kanyang pamilya. Trabaho lang siya. And then pinapadala niya yung kanyang sweldo, walang bisyo. And then umuwi siya dito. And then umuwi na siya, eto ngayon, mayroon silang konting negosyo, kasama niya yung pamilya niya. Tutubo pa rin eh. Tutubo pa rin yung sakit na yun. Mamamatay pa rin siya. I have a feeling yun ang mangyayari sa kanya. He will die. But the problem is, imagine, he died. Mahirap yung I can imagine how to die eh. Kung ikaw yung taong yun, kasama mo yung girlfriend mo, pero you are about to die, pero yung pamilya mo nandoon. Mahirap po yun. Mahirap. Ako nangyari. 9 months siya na comatose. Wow. 9 months. Yun, 9 months. Noong una, sinasamahan pa siya ng girlfriend niya. Pero iwan ka niya. Nagsawa rin po. Pero yung asawa mo, hindi ka niya iiwan. Ayan, nakasama mo kasi yan from nung wala pa kayo eh. Kumbaga, from nothing, matibay yan. Kaya hindi mo basta-basta ma-underestimate yung pagsasama ng mag-asawa. Ayan, yung mga girlfriend kasi sasamahan ka niya na kung everything is good. Everything is good lang. Diyan nag-start kasi good ka na eh. Pero kung nag-start ka na from rags, ika nga, hindi ka basta-basta iiwan niya. Mga talagang ibang klaseng babae na lang yung iiwan kanya pag ikaw ay nagkasakit. Okay, yes. May comment ho si Brother Jonathan M. Bacani. Yeah. Tungkol ho dun sa question niya kanina. Ang sabi niya, Amen po. I believe the book of Proverbs and the other books in the Bible, like the epistles, are practical applications of the law itself. Yes, absolutely. Practical application sila. Yes. Parang tuturuan nila tayo kung paano ngayon ina-apply ang batas. Po. Yeah. Okay. But it's not giving us a new law. Just teaching us how to apply them. Yes. Yun. Okay. Yes. Okay. Brother Jonathan, yung invitation namin to join us on one of these episodes, okay? Yeah, all you need is a studio lights Yes. at a good computer. Yun. That's it. Yes, tapos coordinate siya kay Brother Jed. Yeah. Yes. Tatawag ka lang dito through vMix or we call you and then you accept. Yun. Either way, parang gano'n. Yes. Okay. Maraming salamat po ulit, Pastor. Sa akin, Pastor, meron din akong question kasi lagi kong naririnig to eh. Yeah. Especially sa television. Pero most probably mas
or mas narinig ko siya sa mga prosperity. Under Philippians is, I can do all things through Christ who strengthens me. Okay. Yun po. Medyo minsan, may mga situations na parang hindi siya applicable. Na, Gusto nilang yumaman. parang gano'n, Pastor. Opo. Yes, na tipong hahamakin na ho nila lahat. Pati na yung siguro yung relasyon nila sa mga kapwa Kristiyano nila para lang ho makamit yung kung ano yung desire nila. Oh yeah. Yes. Okay. Tama po ba to or meron ho tayong additional verses na kailangang incorporate like dun sa first yung verse before that or yung after that para at least medyo maintindihan ho natin yung talagang pinapadalang mensahe ng verse na yun. Yes. Well, unang-una kasi ang I can do all things in Christ who strengthen me. Ang pinaka-konteksto dyan, even before, tingnan natin o hindi ang verse na ito. Tingnan lang na lang natin sino yung nagko-quote nito. Ang nagko-quote nito ay isa siyang apostoles, si Apostle Paul. Si Apostle Paul ay he dedicated himself to bring the gospel to all people, to all Gentiles, dahil he is an apostle to the Gentiles. You have to kill him to stop him. Kumbaga, hindi yan pipili kung sinong audience niya. Hari man yan o mahirap yan. Educated man yan o simple, babae, lalaki, matanda, bata. Ang pinaka-motto ni Apostle Paul is to tell people, to let people know about Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, na siya ay naparito para mag-offer ng kaligtasan. Ayun ang gagawin ni Apostle Paul. But how hard is that? Gaano po ano yung mga obstacles, mga challenge, ano yung mga oppositions that you will meet along the way kung yun ang motto mo sa buhay? Wow. 1 to 1,000, you have 1,000. Even the unseen will go against you. Diba? So, kung yun pala ang what is ahead of Apostle Paul, it is just right for him to quote, I can do all things in Christ who strengthened me. Remember, he's talking about who strengthens me. Eto ngayon, ang mga prosperity gospel na strengthen you for what? Diba? Strengthen you to give you energy, life, and strength now that you haven't sleep for 3 days because you want to become rich. Now you want that strength from Christ. Parang ang layo, no? Ang layo kung saan nanggagaling si Apostle Paul and people who quote that particular verse. It is really a dangerous moment or period that we are living in kasi unang-una mga teachers, maraming mga teachers, mga pastors are no longer exposed sa whole counsel ng scriptures. Kaya ito ngayon, ng mga tao, lalo pa silang hindi na-challenge dahil mismo nagre-rely sila sa kanilang mga pastors na ang pastor nila doesn't even know the whole counsel ng Panginoon. It is really very critical itong ating panahon. Yes, okay. Maraming salamat po sa kapaliwanagan na verse na yun. Pastor, hopefully, for tonight's episode, marami ho tayong napulot at napag-aralan sa salita ng Diyos. Amen. Yes. Ayan po, yung ex-girlfriend mo, Brother Benedict, nanonood din. Okay. Humabol siya. Okay. Humabol. Okay. Sister Tanya, good evening po. Malamang napatulog niya na yung mga bata. Yes, good evening. Bagay, pag nakaon ng Bible ka pa, hindi matutulog yan. Tama. Yes, sabi nga, lagi nga ho si Dandan pa naka-tune in kami sa Bible kami kasi naka-Bluetooth speaker ho kami. Okay. Lagi na sinasabi, pastor.
Yun. Po. Ayan, sabi rin po ni Brother Jonathan, not a problem po. Ayan, looking forward to it. Yes, Ano pa? tama. Yes, okay. Looking forward. Can't wait for that time na makasama ka namin sa broadcast, Brother Yes. Jonathan. Yes. Meron na tayong Lunes, no, si Brother Ver. Oh, who knows, baka 2 days a week kasama natin si Brother Jonathan, and then 2 days a week si Brother Fernando, di ba? Opo. Kompleto na. Kompleto na. Yung every day we have a guest. Yes. Tapos kung may mga magbakasyon pa dito, pwede naman na kasama natin sa studio. Wow. Yeah. Let's pray na ganun ang maging setup. Yes, tama po yan. Amen to that, Pastor Ram. Okay, and it's that time again ng ating program na we are down to our last minutes. Yan. Again, hopefully, we invite every listener, every viewer na padala nyo ho yung mga katanungan nyo. Meron ho tayong Bible Kape page, Bible Kape Community Pastor, tama po ba yun? Yes. All you have to do is like the page, tapos So sila pupunta. sa Facebook page, all you have to do is type yung Bible Cafe Community. Bible Kape. Yes, Bible Cafe Community. Yes, like the Alright. page, yun. By automatic magsusubscribe po kayo. Tapos, and if you want to tune in rin ho, if you want to do a rerun, punta lang ho kayo sa page ng Leader News Philippines. Like and subscribe the page, tapos nandun ho ang ating program. Tapos, yung mga ibang episodes so is naka-upload na rin ho sa YouTube. Just type in Bible Cafe. Yun. Yun po. Okay. Once again, maraming salamat sa mga nag-tune in, ng mga viewers. So hopefully, we will see each other tomorrow sa araw ng bukas po. Okay? Ito po si Brother Benedict na nagsasabing, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be open to you. Yan. Brother Joseph naman po to. Salamat po sa inyong pag-antabay dito sa Bible Cafe. Alright. Salamat, Brother Benedict, Brother Joseph. Thank you for being with us. Again, salamat, Brother Harold, and my two sons. Salamat, Jed and Zek, for giving us assistance dyan sa my technical room natin. Speaking of YouTube, eventually we will also be on live sa YouTube. That's what we are shooting very, very soon. Kaya live tayo sa Facebook. Pwede rin po tayong live sa YouTube. Especially if we have technician or people who will watch ang YouTube. Kasi baka may magko-question doon sa YouTube, hindi natin nababantayan kasi nakatutok tayo sa Facebook and everything. Pray. Help us pray po na we can also broadcast this YouTube live. Si Sister Nena Navarro is watching us. Salamat for panonood. Sister Nena, kumusta na po kayo dyan? Sister Carmen Jose Obial, sabi po niya, Shalom to all. Thank you for the good news of our Almighty Yahweh. Thank you, Pastor Ram, Brother Joseph, and Brother Benedict, and also to our technical people. Ganding kaya Sister Edeline Yabot Oitas, Shalom, and with heart, with love. All right, with love also, Shalom. Salamat po. Again, kami po ay grateful, nagpapasalamat sa inyo pong patuloy na pag-support, pagsubaybay, pag-follow dito sa ating program. Again, walang sawa, we say, i-post ninyo sa inyong mga Facebook account ditong ating programa. Ang sabi po ni Sister Rosana Sunflowers naman, have a blessed Wednesday to all. Ayan. Kami po patapos na, Sister Rosana. Sa inyo po, sa amin po. We can use some good sleep dahil naghakot po kami all day from the other church to our new location. Shalom everyone and thank you po sa lahat. May God continue to bless us all. Good night po dyan. Sabi naman ni Sister
Malu Vergara, and kay Sister Evelyn Moleski. Shalom, everyone, ang sabi po niya. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh. Brother Benedict, Brother Joseph, everyone, Shalom. Shalom. Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Talo lang tayo ng kwentuhan. Basta, we're engaged. Talo tayo nagkape. Kay Joseph, salamat. Alam ko, mahaba rin yung araw mo eh.